Surprise! Hello everybody and welcome to a new episode of Surprise Guest with Pia Artangel kung saan ang bawat episode ay kakaiba dahil may dala itong sorpresa hindi lang para sa akin kundi para sa inyong lahat at syempre para sa guest natin kasi hindi rin na naman niya alam kung anong pag-uusapan natin. So, um, that makes me very excited for each and every episode and I don't know why, parang may kakaibang kutob ako for today's guest. Parang feeling ko this is a big surprise kasi ang daming nakikinig. <laughs> ang dami kong kasama sa Zoom recording natin. Okay, makakatanggap ako ng clues. Okay, so isa-isahin natin yung clues. Kasi dati binabasa ko lahat ng clues sabay-sabay. So ngayon, isa-isa na binibigay sa akin yung clues para hindi ko mahulaan ka agad. Okay, first clue. Siya ay isang abogado. Okay, abogado tapos may ibang profession. Nako, siya rin ay presidente. <laughs> Iniisa-isa ko na lahat ng kilala kong presidente na ano ha, on cam or not in real life. Maituturing din siyang manager dahil marami siyang hawak na artista. Oh no, kinakabahan ako. Wait, wala akong maisip with any of these clues. Female or male ba ang ating guest? Kamakailan siya ay naging judge. Judge. Okay, hindi naman siguro sa korte, no? Ah, boss ko siya! Okay, alam ko na kung sino ang ating guest. None other than Attorney Annette Gozon Valdez. Hello, Pia. Oh my gosh, ma'am. Kinabahan ako dun sa abogado and then presidente. ko sa presidente. para, oh my God, sino kaya itisipin ni Pia? Oh nga, ma ma'am. Medyo na-derail -na ako ng konti dun. Pero parang when it got to uh, boss ko siya, kinala ko na... <laughs> Hi, ma'am, how are you? Hello. Okay, okay, naman. Wow, ma'am. Thank you for saying yes to being our surprise guest. What an honor. <laughs> uh, it's so nice to be able to talk to you like this, have a conversation like this. <laughs> I think this is the first time, ma'am, that I actually get to really interview you. Now, this kind. Parang not in coverage or parang not yes. like not like a newsy story. So, ma'am, first uh, how are you, Paul? How are how have you been? Um, the last time I saw you was the courtesy call of yes. the Australian ambassador. ambassador sa GMA. So how how have you been po? Okay naman, very busy pa rin as usual. <laughs> yes, yeah, so, well, kasi big syempre attorney, president, judge. <laughs> <laughs> so I was gonna ask you, ma'am, parang with all the things that you do, kasi di ba parang you're handling so many things, and I mentioned each and every one as we went along the way. How do you parang manage your time among all the things that are keeping you busy? Ano talaga? It's very fortunate na meron na tayong cell phones and we can work anywhere at all times kasi I'm handling a lot of departments. So parang tuloy-tuloy lang siya. I have different chat groups with the different departments I handle, mga emails. So basta ano, keep them coming. <laughs> kailangan lang sagot lang ng sagot, answer ng answer, tuloy-tuloy. Yon, parang that's how I juggle everything. Siguro, ma'am, yung phone niya, no, es parang every siguro five minutes, parang may notification coming in. Oo, parang kailangan ko talaga check Kasi usually naman, I have regular meetings. Pero apart from the regular meetings, ano na talaga, labo-labo na. So parang kung ano yung pumasok, I have to work on it and then sagot agad. Or else, talagang matatabunan ako ng work. <laughs> <laughs> ongat oh, that siguro if you don't get to reply for i don't know maybe 1 hour lang parang patong-patong na siya oh dami dami ng emails I'll ask you about your no? because we we all know that you've been of course a lawyer from when you started your career it was uh, as a lawyer and then uh, later on uh, you started handling different departments in GMA and of course now your most recent is you're being a judge on Battle of the Judges so maybe we'll backtrack so we'll start with your work as a judge on Battle of the Judges because we see diba? We see on the show, in the plugs pa lang, parang grabe yung mga performers. Uh, how is it different from anything you've done before in the past? And all your corporate and legal work. Oo. Ito, syempre, iba, iba pag on-cam, ba? Diba? Parang you always have to do your best. Yung hindi ka pwedeng mag ano, mag-fumble. Syempre, it's a lot of pressure kasi may iba kong mga kasamang judges na talaga namang celebrities na sanay-nasanay being on cam. Kakaiba siyang experience for me. And it was the first time for me to really try to mentor yung mga contestants that were under my group. It's a contest. So pagalingan talaga dapat yung apps. And because very competitive yung fellow judges ko. Talagang medyo kinakareer namin talaga yung pagandahin yung acts ng mga ano namin, ng mga contestants. Is it difficult? I mean, because you you really do naman the mentoring and the the handling of artists, but is it difficult to have to do it on cam or for a TV show like Battle of the Judges? Actually, ito kasi, marami kami ginagawang off cam. Like, in between taping days, we have to really attend brainstorming sessions with the contestants, um, conceptualize their production numbers, yung pumili ng mga music that they will use, costumes that they will use, props that they will use. So para talagang gumagawa kami ng production numbers every time na may acting contestants. So that happens behind the scenes. So hindi nakikita yon and on TV nakikita na ito na yung final act. Ito na yung pinaghirapan buong week or buong two weeks. So very ano siya, very time-consuming din for us. So, ma'am, kayo ba kinakabahan rin kayo when your contestants are the ones performing? Yes, kasi yung ano namin in Battle of the Judges, napapalapit sa amin yung contestants. So, parang meron kaming emotional investment sa kanila. So, when they perform, nakakanervyos na, oh, sana hindi magkamali. Tapos nakakanervyos na, oh, sana hindi sila ma-eliminate. So, parang nakaka-pressure talaga yung show. Kaya ayoko na yata <laughs> mag <-onam. laughs> Nako, I was gonna ask para Ma man ma'am, kamusta yung first full on cam experience ninyo? Kasi Oo. this is the first time na you're um appearing on a show. I mean, you're always being interviewed pero eto kaya yung isa sa mga judges. Actually, mahirap pala maging on cam. Mas gusto ko na off cam lang or behind the scenes or working on a desk on my computer kasi eto it's very Time-consuming, minsan inaabot kami ng taping ng mga 4 a.m. But we start in the afternoon kasi ang haba ay eh, ang daming mga preparations per act. So naranasan ko na ang buhay artista, <laughs> yung medyo napupuya, medyo laging naka makeup So kakaiba siya. Parang hindi ako gamay sa so, ganung ganun, classing work. <laughs> paano yan, ma'am? Pag umabot ng season 2 ang Battle Yon of the na. Judges. Kasi wala akong choice eh. Kaya lang naman ako nap napunta dito. Parang it was in a programming committee sa subcommittee. They were choosing kung sino yung mga judges na pipiliin. Tapos meron isa nagsabi, dapat meron isa from GMA executive dapat yung mar- marunong pumili ng talents. So sabi ko nga, si Lilibeth, si Miss Lilibeth. So sabi nila, hindi, ikaw, ikaw dapat. So ako, ako yung ano, naging pushover na parang, ha, talaga, ayoko, hindi, wala kang choice. So, yun yung ano, cuento behind my being a judge in Battle of the Judges. <laughs> Pero what's the most fun part for you ma'am of doing the the on-cam work here on Battle of the Judges? It was very fun interacting with my fellow judges and with sila Alden and with the staff of the whole show. Um behind the scenes when we're not on cam and dami cuento kwentuhan, we got to be very close with each other. So parang may sepaks si nga pagmatapos matapos na yung show na parang, ay, sana magka-reunion tayo, magkikita tayo ulit ha. Tapos parang during tapings, naisipan namin na mag tayo para sabay-sabay tayo kumakain, parang party. So, yun yung very fun side. Was it fun for you, ma'am, doing that, no? Yung, yung mga spills na, yung the competitive spills, kasi diba that's part of the the plug na parang hindi yeah. kami patpatalo, ganyan. Oh, uh -huh. <laughs> <laughs> medyo nakaka-pressure kasi parang ang galing-galing talaga nila Tito Boy, nila Bea, nila Jose. So, parang kailangan mag-level up rin ako. <laughs> nakaka-pressure. Kasi syempre sila sanay na sanay. Ang talagang parang ang expert na nila sa so, sila ganyan lang para ang galing-galing na ako para oh my god kailangan ko mag-effort ng todo <laughs> So sino pinaka maraming takes sa inyo ma'am? Puro ako <laughs> <laughs> For each I'm sure they don't mind <laughs> uh Oo -oh, hindi naman kasi ano naman very seldom parang almost all all the time naman kami wala nang retakes so, Ah na, wow Wow. Pero did they initially parang help you in terms of like how to deliver your lines na how to make it tough or strong or parang um, a certain kind of delivery? Yes. And actually, ang talagang they coached me on reacting more while watching the act. Sabi nila parang medyo masyadong serious ako. So talaga nag-effort ako. Minsan to yung try ko na medyo sumaya. Medyo... <laughs> sobrang doon lang ko na parang You're so serious! Okay, okay. mag efort effort ako. <laughs> o nga, no, ma'am? Pag may mga, ano no? Pag may mga nagpa-performance stage, pag nag-pan yung camera, kailangan yes, may konting kinukulad, movement. Yes, inukulan pala yung judges. So, <laughs> inausap ako after the first taping day na, Miss Annette, kailangan mas mag-react kayo kasi na ganoon lang kayo, sobra kayong seryoso. Kasi <laughs> oh, gasi Naku, eh syempre sanay kayo, ma'am, pag um, nagpe-preview kayo, di ba usually, siguro, it's probably just uh, video clips na pinipreview ninyo. Yes. So, narealize ko nga na talagang seryoso pala ako pag nanonood ng mga acts na talagang wala akong expression sa face. So, ganun pala ako. Doon ko lang narealize nung pinoint out sa akin. So, may konting acting involved after afterwards. <laughs> <laughs> Nako, eto ano na, finid sa amin. <laughs> Surprise feed. <laughs> I heard na parang during one of the tapings, you were so focused on what you were doing na hindi magka-match yung shoes nyo. <laughs> Is that true? Yes. Yes! <laughs> hindi, ang nangyari eh. Napagod kami rehearsing the previous day. Tapos parang nakafocus ako sa gagawin ng mga contestants ko. So, pagdating ko sa GMA, <laughs> biglang na-realize ko magkaiba yung sapatos ko. And hila akong nadalang extra shoes. oh no, wait. Suot nyo na, ma'am. So, suot na sa kotse yung shoes. Siguro kasi magka-same height. So, hindi ko napansin yung ano lang. Nung nandun ako, naglalakad ako sa stairs, sabi ng isang staff, Miss Annette, magkaiba yata yung sapatos niya. Sabi ko, oh no, wala akong dalang extra shoes. So, ganun ako ka-serious dito na hindi ko na talagang iniisip yung mga susuot ko kasi I'm focused dun sa mangyayari, dun sa talents na magpa-perform. Natatawa talaga lahat sa akin. Ganun na halata. Pero ang galing, sobrang, sobrang swerte rin na same height. Kasi yes. imagine ko isa 2 inches, yung isa 3 inches. Oo, siguro pag ganun, mahahalata ako. Kaya ito, hindi ko talaga nahalata until may nag-point out sa akin. <laughs> pero di ba swerte yung shoes na yon? I mean, swerte yung incident na yon. Swerte kasi parang um, nanali yung act ko. Nung day na, <laughs> kaya nga sabi ko, dapat yata laging magkaiba yung sapatos ko. <laughs> well, that's how dedicated you are for your acts Oo. acts your contest. That willing kang ulitin yon. Yeah, yes. <laughs> At least, hindi siya nangyari sa board meeting. <laughs> mas, mas okay pa nga sa board meeting eh. Kasi eto, kukunan kami na maglalakad. Full body. So, sabi ko, makikita <laughs> talaga tong shoes ko. <laughs> oh no, walang lusot. oh, at least kung board meeting nakatago lang under the table, 'di ba? <laughs> Ito, hindi. Oh. Walang lusa talaga. Oh, no. Were they at least the same color? Yes. It's the ah, okay. same color. Kaya lang yung isa wedge, yung isa hindi. I <laughs> kaya kitang-kita mo sa ilalim na, ay, magkaiba. For all you know, that will be the new fashion trend. yes diba? Gusto ko nga sabihin, des, yun na yan kasi in yan. <laughs> uh, yes. Sabihin natin, may nag-advice. Parang yes. stylist's advice. trend, yeah. trend. Oo It's a new trend. <laughs> But Miss Annette, having worked with your fellow judges and of course with Alded, I mean, you're familiar with from way back. But is there anything new pa that you discovered while working together on the show? about each each of them. Si Alden, ang tagal ko nang kilala. So, yung na-discover ko lang sa kanya, ang laki na ng ginaling niya sa pag-host. And kaya niya maging in control of the show. Kasi minsan, pag nag comment yung judges, minsan masyadong mahaba, kailangan niya mag-follow up questions. Kayang-kaya na niya. So, nakita ko yung growth niya as a host. Kasi nak nakita ko na yung growth niya as an actor sa mga drama. Pero as a host, napakagaling na rin niya. Si Tito Boy, nagulat ako dahil talagang nagre-research siya. He does his research so well. Ang dami niya talagang inputs, pati quotes na relevant to the acts. So, kaya siya si Tito Boy. He's really a host who does his homework, who's prepared, always prepared when he comes to set. So, yun yung napansin ko sa kanya. Kay Bea naman, nagulat ako dahil sobrang siyang competitive. As in, talagang nakakatawa siya na talagang... Sobrang siyang invested sa mga contestants niya na talagang ano nagpi-plead siya minsan na please para ang galing-galing ng ano ng contestants ko tapos ano siya very competitive kasi mahal na mahal niya yung mga contestants niya and she's very creative also even behind the scenes pag nag-uusap kami minsan nag-uusap kami about concepts ng soap opera that she wants to do na siya talaga yung may seeds Concept niya talaga, she created it. So yun yung na-discover ko kay Bea. Kay Jose naman, nagulat ako na ngayon ko lang kasi narinig yung life story niya. How he started out in showbiz, na parang lahat na daanan pala niya. Off-cam siya nag-start, even before showbiz, nagboyo yung clown siya. And then naging audition master siya, sumali rin siya sa maraming contest nung bata. Ano daw siya eh, contestero siya eh, so singing contest lagi rin dumadayo sila para mag-join dance contest. So, parang si Jose pala, nadaanan niya lahat and kaya niyang gawin lahat. Singing, dancing, hosting, acting, comedy. So, kaya naman, ang galing rin ng pag-train niya at pag-mentor niya dun sa mga contestants niya. Kaya talaga na-pressure ako. <laughs> ang gagaling ng mga judges and of course, expert sila in their own fields. So, nakaka-pressure talaga. Parang, naawa ako sa contestants ko kapag hindi ako mag-level up. Baka naman hindi magmukhang kawawa. <laughs> Ma'am, with all your kwento pa lang, parang nafe-feel ko na yung pressure. Ang hirap pala na, parang you can't go into taping, you know, just, parang being relaxed because all you're thinking about is how you're gonna perform. You also have to think about how your contestants will perform. Yes. Tapos itong Battle of the Judges kasi game of strategy rin siya. Every time, dalawa lang yung contestants sa maglalaban. So, the votes will be coming from the judges na walang contestants na naglaban plus one vote from the studio audience. So, minsan, parang may mga strategy na, ah, singer yung contestant na to, ang galing. Eh, may singer ako. So, baka dapat i-vote ko yung hindi singer para hindi makapasok sa next round. So, may mga ganun kami. Lahat ng judges may ganun. So, kakaiba siya talaga. It's not only a show na pagalingan ng acts, but it's also a game of strategy. Parang survivor din pala. <laughs> Parang ganun. Yung kailangan isipin mo kung sino i-vote off mo kasi pwedeng yung i-vote off mo is yung magaling. Pwede. It's not bawal dito sa show na to. So may ganun siyang factor. So ma'am, you mentioned kanina that parang you're about halfway through taping for uh, Battle of the Judges. And at the, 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 whole time that you're doing this, of course, you're still managing your roles sa GMA as a member of the board of directors and then SVP handling Sparkle and then handling entertainment and all the other groups. Would you say na, although kanina you mentioned na parang mas madali ang, ang corporate work, mas madali, mas madali. <laughs> parang do you have to like, parang switch? Like kung kungwari, if you're about to go into taping or if you're about to go into your meetings, is there like a switch or parang something na parang you have um, a certain mindset that you have to adopt? Parang hindi naman kasi sometimes kahit nasa set, kunyari while getting ready, sa mga pag-makeup, talagang nagwo-work pa rin ako on my phone. So, Mabilis naman mag-shift from work to Battle of the Judges. Ma'am, we mentioned kanina na you're also a, a lawyer, 'di ba? And yeah. um was there a time before you entered GMA that you I mean, before you started working in GMA, was there a time that you were like a pra like practicing, like going to court yeah. or yes. um Actually, ano, nung bata pa lang ako, naka-brainwash na ako ng dad ko na maging lawyer. So, pati kung anong school ako, maglo-law school, tapos kailangan ako mag-master. So, ilga naka-brainwash ako. Na, and then, I have to work with him in his firm. So, I worked there for siguro mga three or four years. Pero, nung second year ko in the law firm, nag-GMA na kami ng dad ko. So, sinama niya ako sa GMA. So, nung time na yon, concurrently, I was still practicing in the law firm and with GMA. Kaya lang eventually, hindi na kaya sa time. Kaya nag-leave na ako dun sa law firm. Ah, uh, so pero ma'am, when you were practicing dun sa law firm, were you representing um, clients in court? Yes, actually, may isang case ako GMA yung client. So oh. it was an intellectual property issue parang copyright issue one of the shows kasi na pinalabas natin may nagsasabi na ano may violation of copyright. So, ang witness pa noon for GMA was Joey Abakan. So, nagpa-practice pa kami, Mr. Witness. Ganun, ganun. So, may ganun. You know, Ginawa ko naman 'yon. <laughs> <laughs> Do you sometimes miss yung yung the action of being in court and representing a client? Or para iba rin kasi yung action of working in GMA every day. Uh Oo. -oh, parang hindi ko na-miss. <laughs> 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 hindi ko na-miss yung being in court kasi nakaka-pressure rin yon and parang mas nag enjoy ako sa work ko sa GMA. You mentioned that si um, Attorney Goss and si FLG really brainwashed you to be a lawyer. Yeah. Did you have a certain idea of what kind of lawyer you wanted to be at that time? Gusto niya. Dad ko yung, ano, yung namamahala ng buhay ko. <laughs> Sabi niya, kailangan mag-corporate law ka at mag-taxation. So pag nag-masters ka, kailangan yung focus mo taxation. So yun, ginawa ko naman. And oh. actually, I taught in the UP College of Law before ng taxation. Oh, wow. Until recently lang, you were still teaching? No, um I taught taxation a long time ago. Pero recently, I was teaching again, pero legal history na in the UP College of Law. Sa BBC oh, wow. campus kasi meron ng campus sa... Uh, sa BGC. Ah, okay. Pero grabe ma'am, no? I mean, is it okay if you describe to us what it was like growing up? Because I know that you you went to Ateneo for your undergrad and your undergrad was management engineering, yeah. which is, you know, the, the toughest course in Ateneo. Uh, it's an honors course and then you went on to UP College of Law. Did you parang have your study habits um, ingrained into you as a small kid or parang it's just something you picked up along the way? Yeah, talagang ano, uh, may premium yung dad ko. Sa, sa pagiging diligent student. You know my brother, diba, ba? Si Philip. Yes. <laughs> pareho kami. Pareho kami. The same course. Oo. Uh oh, oh. Same course. Law school rin niya was in UP. Masters rin niya was in Harvard. So para talagang, parang nakaprogram yata kami. <laughs> So, actually, my premium yung dad ko sa studies. So, lagi niyang in emphasize na we have to study hard, we have to develop the discipline a school of working hard, of studying hard, of excellence. So, ganon kame growing up, he was really pushing us to excel. Wow. Was he the type of dad who would offer like a reward, a, a certain reward if you like got a certain grade or a certain average? Interesting topics and insightful conversations with one of the country's veteran and most award-winning journalists, Howie Severino. The Howie Severino podcast was hailed as one of Spotify's best new podcasts and has consistently been one of the top Philippine podcasts since its launch. The Howie Severino Podcast. New episode streams every Thursday on major streaming platforms. Wow, was he the type of dad who would offer like a reward, a certain reward if you like got a certain grade or a certain yeah, average? Yeah, actually, balik Wala kami a reward. Ang ginagawanya, pag hindi kami number one sa buong batch, hindi siyang sign ng report card namin. Wow. <laughs> Pero balik ba? Wala a reward. Pero iba, iba. <laughs> Oh, Ang hirap naman nun. Had to be number one sa batch? The that, whole batch? That not only sa class, yes. Wow! Kung hindi, hindi siya yung magsasign. <laughs> so, he was always signing your card? Well, yes. <laughs> Yun yung importante. He was always oh, signing your report yes. card. <laughs> <laughs> Did you do the same with your kids po? Oo, no, hindi. Sila, I'm very lax with them. Pero... Okay naman sila. Like, my daughter also excelled in college. Actually, she graduated also ME, Management Engineering, in wow. her class. So, pressure yun, na, Hindi ko siya pre-pressure at all. Tapos, my tan naman is incoming second year in University of Toronto. Pero wala, wala silang pressure from me. Iniba ko kasi. <laughs> medyo mahirap <na, laughs> ma-pressure. Grabe, no. It's in the genes talaga. <laughs> I hear up no no but <laughs> how about if if your dad was very strict how about your mom would she balance it out or um, same lang she would really also push you yung mom naman namin she would be the tutor especially of my brother and my sister Growing up. So talagang nakatutok siya sa She's a housewife. And hatid-sundo kami sa school. Talagang siya yung nag-aalaga sa After school, may merienda kami. sa so brother and sister cause she would go to the school and bring them lunch. Wow. Na ano pa yan, meron ko siya na isang table sa canteen. Magsiset up pa siya ng mga plates, forks. <laughs> so pagdating ng dalawang kapatid ko kasi they're much younger than me. Ayan na, handa na yung food nila. <laughs> pero so noong time na yon, were you still in the same school or you had graduated yes, yes, already? Uh, kasi I was ano, um 7 years older than my brother and eight years older than my sister. So nag-abot kami sa school pero nung high school ako maliliit pa sila, mga grade 4, grade 3. So talagang kaya yung mom ko, talagang nakatutok sa kanila. Ako pinapabayaan na niya ako kasi parang matanda na ako. <laughs> ang cute naman nun. Walang extra plate just in case you wanted to join them. Wala kasi ang nangyayari nun, yung mga kabarkada ng mga kapatid ko would join. So, punong-puno na sila sa table. At least for sharing, na imagine, may tablecloth, gano'n? Yes, Di yes. <laughs> Ang cute naman no? para walang naikwentong ganun si Philip nung bata pa kami. <laughs> Philip, pihikan yun. Pihikan kumain yon Kaya kailangan talaga yung food na dala ng mommy ko, yung gusto lang niya. Wow. Aswerte nun. sa So, ibig sabihin, mainit pa yung pagkain habang yes, nilunod yes. sila. So, malapit lang yung house namin sa school. Kaya talagang pinaprepare pa. Dadalin doon, mainit. Oh, that's so cute. And the, so, um, was it difficult that the age gap was that big? Or because now, I mean, it seems that you're very close. You're a very tight-knit family. But growing up, if the age Age up was seven and eight years, did that mean less bonding for you, or it wasn't an yung issue? It was weird, lanty. parang parang nila ako. So hindi ko nga alam ko. easy think bata ba ko <laughs> nung bata. We we always played every day because oh. yung parents ko so silang family oriented. We all slept in their room. Oh, how nice! Every night, every night. I slept until Yung Brother ko hanggang kinasal siya he was still sleeping with my parents wow in their room yung sister ko lang yung hindi kasi she took up medicine in UP so parang nag condo siya doon pero doon lang yung time na hindi na rin siya natulog sa room ng parents ko so lahat kami growing up talaga magkakatabi kami sa bed kaya oh. very close and then what what were the things that you would like um parang really bond over or talk about wala talaga we would always swim kasi may pool kami sa bahay tapos nag Naglalaro kami sa pool ng mga imagine, mga ano, kunyari shark, shark. <laughs> Wala talaga, habulan. Parang ano lang kami, nanonood kaming cartoons together. So yun nga, feeling ko parang bakit gano'n, nakikinood ako ng cartoons nila. <laughs> <laughs> Baka naman mature yung cartoons nila. <laughs> yeah, mga Mickey Mouse, Donald. <laughs> At least nakakabata. <laughs> yes, yes. <laughs> Does that mean that the closeness that you have as siblings and of course with your parents has it translated to the next generation, your kids? Well, oh, oh close sila. Kasi um, for a while, we all lived in my dad's house. So yung mga anak ko and yung anak ng sister ko, yung mga anak ng sister ko grew up also together. Yung anak lang ng brother ko yung hindi na masyado because ang bata pa ng mga kids niya. Eh. Late na kasi nagka-kids yung brother ko. So, pero very close sila. And my parents, until now, talagang gusto nila na at least two times a week lahat magkakasama to have lunch or dinner together. Ah, so talagang nakaschedule yon. Yes, nagagalit yung mom ko pag may absent. <laughs> Ang cute nung two times, di ba normally yung most families yung minimum nila is once, once a week, sa so weekend. Uh, At least kayo, twice, uh, nakaspread out. Two it. times. Oh, and then my sister still lives with my parents. So, siya and her family, every day dinner, gano'n, magkakasama pa rin sila. And ako, ever since the pandemic, doon ako nag-work, work from home. Kasi ako yung assistant ng dad ko sa mga, hindi siya marunong kasi mag-operate ng computer. sa so pag Zoom meetings, doon na lang ako, kasama na lang niya. So every day, Nagla-lunch kami doon. Oh, how nice so, na Very close. Very close family. Is, is there a strict rule na parang at the dinner table, hindi pwedeng pag-usapan ng trabaho dahil family time na? Kasi you work together, yeah. Eh, so baka there's Wala, a tendency. Wala. Yung dad ko talaga, ano rin yan, kung, kung ano yung gusto niyang pag-usapan. pag usapan, -usapan <laughs> niya. So usually, may mga things about work talaga na lumalabas. Na hindi pwedeng hindi pag-usapan. Yes. Siya kasi yung boss. <laughs> eh How about if you're on vacation? Maski like out of the country, napag-uusapan pa rin ang work? Hindi na masyado. Kasi pag uh, out of the country, parang nagre-relax rin yung dad ko. Pero parang may time limit siya. Like two weeks max, naboboy na siya, kailangan na niyang mag-work ulit. So usually, yung vacations namin, hanggang two weeks lang. Kasi oh. talagang hinahanap na niya yung work. <laughs> talagang ano no, it's what parang motivates him and really inspires him, di ba? Yes. Parang workaholic siguro. <laughs> <laughs> Baka yung ano no, pag hindi makapasok, parang mas, parang more lethargic in a way, di ba? If you don't get to work. There's some people na like that. Uh Oo. -oh. Um, Baka. Pero yon ganun siya. Kaya until now, hands-on pa rin siya, di ba? <laughs> so... <laughs> But for example, when you do go on vacation, is he hands-on also sa planning ng vacation or he leaves it up to the kids? Kayo nang bahala mag -design. Oh, he leaves it up to us. Kung saan pupunta. Pero usually, ang request niya, we always go on family cruises. Kasi ayaw na niya yung palipat-lipat ng maleta, palipat-lipat sa airplane. So, yun yung request niya. So, siguro since mga 20 years na kami, nagko-cruise every year. Wow. Parang yun ang vacation namin. Paulit-ulit <laughs> na nga. Minsan, parang naka four times na yata kami sa Alaska kasi parang limited lang yung yung mga pinupuntahan ng mga cruise ships at a certain time eh yung window namin is konting counting weeks lang because yun yung common summer vacation ng kids so kaya pa ulit lang kami pero enjoy naman kahit pa ulit <laughs> siguro rin especially for the kids kasi parang they get to appreciate at different ages 'di ba yes yung oh, each particular place Uh oh oh, Oh, and then after a while, after a couple of years, don't nila makikita. Ah, okay. Going back to your childhood, growing up, you had it ingrained in you that you would be a lawyer. But was it? A surprise then to find yourself in the media industry. I mean, kasi di I remember yung mga uh, sa history ng GMA. Parang, si FLG was offered the, the share. So, parang, it wasn't really in the plan, and then all of a sudden you were here in GMA? Yes, wala sa plan talaga. So, nagulat nga ako na ha? Huh? Oh, GMA na. kakastart ko pa lang sa law firm. Pero, growing up, Pia, yung mom ko naman, housewife siya, ang hilig niya sa showbiz. Ang hilig niya sa mga artista. So, nung bata kami, meron siyang subscription to all the showbiz magazines, yung mga Orig, Kislap, extra hot modern romances lahat yan meron kami every week tapos tinuruan pa niya ako sabi niya anet ganito yung gagawin mo isip ka ng favorite artista mo tapos bibili kita ng notebook gugupitin mo yung mga pictures niya tapos ilalagay mo sa notebook so ginawa ko yun <laughs> Sino yung mga nag-appear sa notebook niyo, ma'am? Ako, ako, Maricel Soriano, yung unang ah. mga tinugupit ko noon. Nung, <laughs> nung teenager siya. Yan yung tinuro sa akin ng mommy ko. Kaya yata, nung uh, nag-GMA yung dad ko, kaya niya ako kasinama kasi alam niya na trained rin kami sa showbiz. <laughs> so meron ba kayong mga na-discover about yourself when you found yourself working in the media industry? When you had been expecting to be practicing full-time as a lawyer? Yes. Na-discover ko na I love creating stories. Yun yung pinakagusto ko na ginagawa ko in GMA. I'm part of the drama subcom. So nakakatuwa na kausap lahat itong mga creatives ng GMA because they're the best in the Philippines. Tapos, they're very open to ideas, to collaboration. So, ang sarap nilang kasama. That's why nakakabuo ng mga konsepto. Like for example, Maria Clara at Ibarra. Nagulat nga ako eh, nasinama nila ako dun sa byline na created by Na, Miss Annette, kasi kasama ka rin naman. Ikaw yung nagsabi ng ganun. So ganun kami inside the drama subcommittee with the creatives. Parang yon I enjoy creating stories. Sa movies nga, yung ibang films na ginawa ng GMA Films, it was my concepts. Na-discover ko, ang hili ko pala sa so, ganun. <laughs> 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 ang saya naman nun, ma'am. I've always wondered what like a story conference would be like for entertainment. Kasi di ba pag sa news na parang we just do a run-through of everything that's happening during the day tas mga expected stories or coverages. But in entertainment, parang Feeling ko it's just like one big kwentuhan na parang ang dami niyo kasi pwedeng pag-usapan. Oo, yung kunyari, uh, kunyari pa pag-usapan namin, o sige, mag-isip tayo ng love triangle, pero kailangan may ibang element. Kaya feeling ko nag nangyari before yung my husband's lover eh. Kasi ba diba, laging nagagawa yung mga love triangle, love triangle, but this is the first time na iba yung gender. May mga ganon, kasi syempre, you have to always innovate in a way. Babalihin mo yung mga, yung mga lumang concepts para may may new experience yung mga viewers watching them. Like yung Maria Clara and Ibarra, nag-start off yon na it was just supposed to be Nolly and Philly. So, yung contribution ko doon was, ako yung nagsabi na hindi, parang baka boring. So, ang suggestion ko is to put a Gen Z character na walang alam about Nolly and Philly. Pag nakatulog siya, pagising niya na sa story siya and hindi na niya alam yung mangyayari sa story so she has to navigate her way. So parang ganun, may fresh element sa mga parang tried and tested concepts. Ganun yung tinatry ng drama creatives palagi. Are you allowed, ma'am, to say if you have a favorite a favorite TV show ever of, uh, sa mga GMA shows? <laughs> Siguro ano, ako favorite ko, Encantadia. Both Encantadias, the first and yes. the second. Yes. What makes it your favorite, ma'am? Extra special to you? Well, part rin ako dun sa mga nag-conceptualize. And yun ngayon, parang it's really centered on female empowerment. Pero in a way na visually stunning. And yung story niya was really also a solid drama story. So parang ano siya, it's a very entertaining show pero it has mga lessons that is imparted sa viewers. So yun yung mga type ko na shows. And are there any other shows that you still want to do or that you're excited to do for for GMA? Meron upcoming next year. Maganda rin. Pero later on na it's <laughs> a, ano naman, it's a historical drama. Oh so, wow. May lessons rin kasi dadaanan yung mga certain historical points ng Philippines, so for me educational reuniyon sa mga bata, mas a secret but um <laughs> It's for next year. Wow, exciting. That sounds like something that the students will be watching, that the teachers will ask their students to yes, watch also. Yes. <laughs> so now, ma'am, when you were doing the different kinds of work that you do, we all know that, like you mentioned, you also have your own family and you have your kids also. So, Shep, you were a working mom, a, a career woman while you're, when your kids were much younger. Was it the juggling act for you or parang it just happened naturally? Siguro swerte ako na pinapayagan ako to bring my kids to work. <laughs> so, kasama ko sila sa office before, sa law firm, tapos nung nasa GME, kasama ko rin. So, after school, pupunta sila sa akin, doon lang sila sa room ko. So, parang ganun yung way ko siguro ng pag <laughs> But I always make it a point to spend a lot of time with them also. Oh, that's nice. And I think it's important rin kasi that they see the work that their parents do, diba? yes. So Sinasama ko yan before sa mga, kunyari may movie shoot kami, sinasama ko sila. So nakikita talaga nila yung movie shoots. Kaya kilala sila ng mga director, kilala sila ng mga writers kasi maliit pa lang sila, nakikita na sila. So ngayon nga parang, wow, we feel so old. Ang lalaki na ng mga anak ko. Actually, ma'am, I do remember seeing your kids sa lobby na Jimmy. Ang liliit pa nila before. Yes, <laughs> yes. Pupunta sila doon after school. Tapos oh. nag sila sa office ko. Are any of them interested in the media industry as well? Wala eh. As of now, wala. My daughter kasi is into finance. Yung sun hmm. son ko is taking up business. Gusto niya mag-business daw. So, ewan ko kung eventually merong ma-interest. Wala rin gusto mag-lawyer. Wala, Walang nag-law. Wala. <laughs> Marami pa naman kayong pang -pamangkin. <laughs> yes, I think meron dun sa mga maliliit. Kasi much younger yung mga ibang pamangkin ko. Yung isa, yung anak ni Philip, feeling ko baka mag-media yun. Parang mahilig, ah, mahilig. wow. <laughs> Yeah. <laughs> opposite ng daddy niya. <laughs> opposite, opposite. Ito talagang Tagalog. Tagalog siya magsalita. Ah. Nanonood siya ng mga shows. Tapos kumakanta. So, yeah, kaya nga feeling ko, ay, ito na, ito na. Ito na yung pwedeng mag-showbiz. <laughs> Nasa next generation. Oo. <laughs> Ma'am, sa, sa, bahay po ba ninyo, yung TV, parang constantly naka-tune in, naka-on siya. Parang naka-monitor lang, hindi na pinapatay. Well, oo. Yung dad ko kasi talaga nagmamonitor siya. So, yung TV sa mga bedrooms. Tapos pati yung dining room namin, may TV. So habang kumakain, talaga monitor pa rin siya. Talagang ano, kailangan talaga yata na nakamonitor sa TV. <laughs> oh, parang all day, no? Kailangan nap napapanood. Oo. Oh, uh -oh. Kasi, I mean, the whole day, there's a show that's airing. Tapos may radyo pa. And then you have to monitor also yung online. Yeah. Yung dad ko, pag gabi na radyo naman pinapakinggan, overnight ha, hindi niya sinasara yung radyo. Wow! So, haga, so, pag, so, makakatulog siya na nakabukas ang radyo? Yes, yes. Wow! And then pag niya, first thing, naririnig na niya yung balita. Radyo, oo. Oh, Ganon. Galing. <laughs> Dahil hindi natutulog ang balita. <laughs> Um, in uh, all the, the years that you have been working in the media industry and uh, you know, as a lawyer, what are some of the, the biggest lessons you've learned parang, that, you, that you've taken, not just from the people you work with, but also from your parents, from at home? Uh, siguro, the, the first is we always have to be ethical in our dealings with everyone. ako, ako, personally, kasi ito yung nakikita ko sa dad ko. Now, whenever we enter into contracts or into partnerships, we always have to be in good faith. Yung wala yung parang mang-iisa ka, hindi, walang ganon. And my dad puts a premium on transparency. Gusto niya talaga upright lahat eh, walang tinatago. So I think yun yung mga pinaka-important Na ko. And is it something that parang you also like to impart not just with your colleagues but also with your kids for whatever yes. industry they choose important to be a part man. of? Them. Yes, important. Kasi Christian family kami, So, parang yung motto namin ng dad ko is when we work, we have to glorify God in our work. So, but how can you do that? So, siguro, it's by working hard, by working. In good faith, palaging in good faith, by being a, a good boss or a good co-worker. So yun, parang iniisip namin, paano ba, kailangan talaga fair, ethical, lahat, parang ganon. It's the way to be able to glorify God na rin. And I guess also the learning really just never stops, especially in an industry that's always evolving, always changing. Yes. Oo, ang, ang bilis nga eh. Ngayon naman, with all the different platforms emerging, parang naghahabol rin tayo na, what's next? What's the next big platform? What's the next big venue? Right? So need to always abreast tayo with all these new technologies, new developments. Hindi uh, exactly. And I think, ma'am, one of the most exciting things, not just for those who are in the industry, but you know, the viewers as well, is the collaboration between GMA and ABS now. Yes. Um, was it something that you would have ever dreamed of like i don't know maybe just as far back as 3 or 5 years ago well that eh, we were trying to ask them if they wanted to co-produce movies pero parang hindi na tuloy nung time na yon so before we nag tayo how we can work with them pero i think ito lang yung ano in god's timing Ngayon, biglang pwede na. i think it's a very good thing for the showbiz industry and the viewers kasi nakikita na nila yung mga before na hindi mapagsama sa isang show, napapanood nila together. So, so far, the comments from viewers have all been positive. Was it an easy decision for the board, for management, na parang, yeah, sige, if we can, then let's collaborate? Actually, yung dad ko yung unang nagsabi na, ask them nga kung open sila kung meron silang gustong i-propose sa atin because we we can listen. Parang ganun. So, kami yung nag out kay Carlo Katigbak and then, and, uh, very open naman siya agad. Actually, very smooth lahat ng talks namin with ABS. Were you the um, designated envoy? Ako yung designated. <laughs> Ako okay, yung Pero, naka <laughs> Ma'am, di ba si Mr. Kitikbak from ABS, was your schoolmate? Was Were you batchmates? Uh, no, he was two batches higher than me. ME rin siya, management engineering. So, so you had was, known each other from before pa, from school? Ta, but Hindi naman kami friends before, but his sister was my batchmate, Ateneo uh. rin, but not ME. Uh, was that parang how you started communicating? Yes, and ano uh, actually, very close friend siya ng cousins ko, nila Joel Jimenez, nila Carmen Jimenez. Close sila talaga since way back. Very smooth. Kaya nga nakakagulat eh. Sabi nga namin, dapat pala dati na tayo nag-work together. <laughs> parang, parang long lost friends naman pala tayo. <laughs> <laughs> and diba, um, at the recent GMA Gala, they were also there. And it was an opportunity for everyone to mingle. Did you have the opportunity also to parang go table hopping and talk to them? Or did they went to your table? Ganyan? Yes, oo. Oh, actually, when they arrived, they went to my dad. Tapos later chinichika ko na sila doon sa table nila to make sure na nag-enjoy sila. <laughs> so, Mamaya na bobo sila pero I think ang daming daming umiikot rin sa kanila eh. so I think they enjoyed the night also. Yes, actually, kasi ma'am, parang siguro mga almost midnight, we were still walking around, nandun pa yung mga taga i sina, sina Vong Navarro, nandun pa. <laughs> kasi... After party sila, up to 5 a.m. daw. Ay Wow, umabot pa oh, pala oh. ng 5 a.m. silang mga GMA stars in the after party. Nagpa-party-party -party sila, 5 a.m. Wow! Grabe. <laughs> Pagising na ako noon. <laughs> Next year mag-aabang kami sa after party kasi yung yung news also had their own after party pero hindi naman inabot ng 5. Siguro yung mga mga 3 o'clock siguro. Oo. <laughs> uh, maraming inabot daw ng 5. Pati wow. si Nadine Dong Dantes, parang <laughs> talagang nag-enjoy. Oo, Oo nag-enjoy. Kasi nga parang, bihira lang kasi yung nakikita-kita lahat, di ba ma'am? Oo, na parang talagang party lang, walang work. Nako ma'am, syempre, speaking of the gala, doon namin kayo nakitang kumanta on stage. <laughs> <Yes. laughs> Nag-practice po ba kayo for that number? Practice of course kami. Actually, idea yan ng Sparkle, nung mga sila Joy, Marcelo. Tapos, akala ko naman, hindi papayag yung mga ibang members ng board. Kasi sabi nila, for a change, instead of artista, parang kayo naman yung mag-perform, parang a way of giving back. So sabi ko, ha, tatanungin ko sila, I doubt kung gusto nila. Tapos nung tinanong ko, gustong-gusto pala nila. Kaya <laughs> ako, oh no, gusto nila. <laughs> <laughs> Sino yung pinaka-game? si <laughs> Judy Duave. She loved it. Nag-fly-in pa siya for the gala. Wow. As, of now, nag-iisip na siya, gusto na isa pa daw production number next year. Long no, time to prepare daw. Ganon siya ka-excited. Baka more songs na next year. Ako, ewan ko. Kung ano na, baka mamaya may harness-harness na yun. Then joke lang. <laughs> Pag gano'n, um, pang opening na yun, para si FLG will be able to fully appreciate Oo, nga, the production nga, number. Oo nga, nga, sabi ko nga, ay hindi mo yun yung song number namin sa niya? Hindi, papanoorin ko na lang kung ma-video. <laughs> sabi niya, makikita naman niya sa Christmas party or oh, something. Oo okay, oh, oh. How many times did you guys practice for that? Two practice sessions. Wow, impressive. Two practice sessions lang? Yes. <laughs> no nerves performing live. Parang wala naman. Kasi ano, di, diba, um, sponsor that night yung Arc Gin. Kasi it's owned by Lori Jimenez West. Ah, okay. So sabi sa amin ni Lori, oh, mag-Arc Gin tayo before performing para hindi tayo ninenerve. <laughs> <laughs> so yun pala yung sikreto. Yeah and it worked. <laughs> yes. So that means, kasi it's so nice to see that you know the um the the our bosses, di ba, also know how to you know let their hair down and party. But would you, would you consider yourself more a workaholic than um somebody who likes to party? Yes, mas workaholic siguro ako. But is there a conscious effort to palang balance it out? Eto kasi with Sparkle and etong mga bagong hinahawakan kong departments, and dami palaging events. So medyo nahihirapan rin ako dahil sometimes clients or artists, so ang hirap mag -no. So ngayon parang mas dumadalas yung mga events na pinupuntahan ko. <laughs> yon Pero kasi ano, gusto ko talaga natutulog ng maaga, gusto ko mahaba yung tulog. So pag minsan napupuyat ako parang ang hirap makarecover, kailangan ko mga one week to recover. <laughs> Ah, so you're very strict about yung kumara eight hours of sleep. Yes. Ah, that's nice. The next day, parang pagod na pagod ako. <laughs> oh. Kayo ba, ma'am? Kayo yung maano, yung tipong ma- eat, pray, love. Ganyan. Parang it's very important that that it's all there, all those elements. Siguro ano lang, pray. Yun yung pinaka-important for me. Talagang ano, focus ko really is work. Mm -hmm. Parang gano'n. Work and family. Time for myself. Halos hindi ako nag- paparlor, halos hindi ako nag- Parang wala akong mga derma-derma. Parang wala talaga. Hindi ako nagpapamanicure. Hindi ako nag parang wala. So, more of work talaga siguro. And family. Wow, right ma'am. Ang galing anytime. naman. Hindi kayo nagpapaderma. But when we saw each other, parang super fresh. <laughs> siguro mga twice a year. Mga galing. wow. I wish I could do the same. <laughs> <laughs> Grabe. But do you have like um, a daily routine that you like to stick to na if you don't get to follow that routine parang na-off balance kayo? Parang wala naman. Very flexible. Yes. Ah, okay. And you mentioned ma'am that parang praying is very important to you. Is this also parang is this what you would attribute your um parang cheerful disposition to? Kasi, because parang everybody who works with you they say, "See si ma'am, Annette is very cheerful." Para hindi nila imagine na nagagalit or um parang very ano yung parang magiging strict to, ganyan. <laughs> Siguro, kasi parang ano um yun ba? When I work gusto ko talaga mag-glorify si God. So, how do you do that? Hindi naman pwede yung parang maninigaw ka or magagalit ka. ba diba? Parang ano, um, siguro it's also God working in me na hindi niya ako pinapagalit. <laughs> parang hindi niya pinapalabas. So, it, it's beyond my control. Pero buti na lang ganun lang. Yung very mild lang ako. <laughs> Oh, that's nice. So now we know the secret, yeah, <laughs> ma'am. Yeah. Thank you so much for taking time out to be with us because we know you're super duper busy. Hindi lang very busy, super duper busy. <laughs> <laughs> Para hindi enough yung very busy. But uh, be before we wrap things up, we have like a quick game. Is that okay? We we just a quick game that uh that the team prepared for you. Ah, okay. Here, I'll just go through it. It's it's a surprise, ma'am. Okay. <laughs> Surprising game. Ah, okay. It's called Annette's favorite so okay. just uh, just a list of all your favorite things what is Annette's favorite breakfast or food Japanese food ah very healthy um Annette's favorite dessert I don't like desserts eh. <gasps> wow no sweet, tooth. sweet tooth. wow kaya pala you're so slim ma'am <laughs> mas, mas, mas gusto ko ulam <laughs> <laughs> So kumare a so buffet, you won't even go to the ano, to the dessert table. Oh, no, oh, oh. Parang save ko na lang for more ulam. <laughs> well, at least ula heady rice. <laughs> <laughs> oh, oh. <laughs> Less carbs. Okay, how about um, Annette's favorite color? Blue. Uh, one big fight. <laughs> Is that the reason? Maha maga let's see F L G Annette's favorite place or country? Japan. Because of the food. Yes. Love ko oh. talaga kumain sa Japan. <laughs> so, any season, any season, Japan talaga? Ayo okay, ko ng summer, kasi ang init. Ilang months lang naman out of the year. <laughs> yes, oh, So, avoid lang muslim Okay. <laughs> How about Annette's favorite male foreign celebrity? Hmm. Tom Hanks. Kakapanood ko lang kasi ng A Man Called Otto. So, galing oh, galing ako sa kanya. Nakakaiyak. Yes. <laughs> okay, how about female foreign celebrity? Siguro Meryl Streep. Ay, wow. Mga luma, oh, yung mga napili ko, ano, yung mga older. <laughs> <Naded> <laughs> yung, yung age ko. <laughs> Hindi kasi siya, no because it's in na Meryl Streep and Tom Hanks whether it's their movies from when they were young or their movies now parang lahat sila kasi good nila. movies yes Oo, walang paltos. <laughs> yes. How about um your favorite get-up or outfit? Um, casual lang. Gusto ko loose, loose fitting. Loose fitting. Eh. Yeah. And pwede rin mismatched shoes. <laughs> pwede, yan. Pang-swerte. <laughs> uh Oo, -oh, pang swerte. It's the new trend. How about your favorite time of the day? Siguro, ano, after dinner. Kasi yun yung time na mas nakaka-relax na ako. Um, do my own things. It's parang time to wind down talaga. Yeah. Uh -oh. And How about your favorite pastime? Uh eating. <laughs> eating or watching watching shows? Watching shows and movies. Are you an active person ma'am like you have sports or Um before I used to play tennis pero ngayon kasi wala na akong time. Pero I think I I really have to find time for exercise. <laughs> Baka ano kahit yung mga treadmill sa office yung mga ganun di ba yes. parang the ultimate ano yung, yung boss. Yung have man ko kasi sobrang ano sobrang health buff. Sobrang athletic. athletic Every day. So, pinipilit niya ako mag-cycling. Kaya lang, nahihirapan ako ang aga-aga niya magising. <laughs> kasi kailangan maaga pa rin masyadong mainit. Oo, oh, yes. <laughs> Oo nga, ang hirap, no? Ako kasi, ma'am, I know how to do, I do indoor spinning, pero I don't know how to bike. So, pinagtatawa oh. na nila ako. <laughs> <laughs> pero kailangan talaga, kaila, lalo na at my age, talagang kailangan ko nang ano mag-exercise ulit i have to find time oh any any form of exercise yes. oo oo uh, okay how about your favorite uh quote when you leave everything in god's hands you start to see god's hand on everything para favorite oh. 'yan ng daddy ko eh lagi niya sinasabi so favorite ko na rin <laughs> Oh, that's nice. Oh no. Because parang that's really um it's really just leaving it all up to him. back We can only control so much. Yes. Oh, how nice. Nako. Attorney <laughs> Annette, thank you so much for um taking time out to be with us. So before we um let you go, perhaps you'd like to invite all our listeners to catch Battle of the Judges. And is there anything also that you you'd like to impart to um, you know, all the loyal Kapusas, whether they're um loyal Kapusas from of old or New proud kapusos who are part of the community. <laughs> Is there anything you'd like to say? Po? First of all, I'd like to invite everyone to watch Battle of the Judges. It's every Saturday at 7.15 p.m. And to all our kapusos, whether old or new, thank you very much for being a kapuso. And we promise to always do our best to try to give you the entertainment that you deserve. And of course, the news. that you deserve, yung walang kinikilingan, servisyong totoo. Oh, Ma'am Annette, thank you so much. Thank, thank you. you. Thank you, Tia. Thank you. Thank you. This surprise was planned by the team of Ronald Ramido and Aubrey de los Reyes, edited by Shirley Paghiligan with the wonderful people of GMA Integrated News. Don't forget to like and subscribe. To the next surprise!